Kapag long, almost the same lang siya actually. Tingnan nyo. Long and pero again, anong gusto kong tandaan nyo dito? Ito lang. Ito yung int, yung integer. Yun yung gamitin talaga. Sobrang gamitin yan. And then if you're so these are the data types for your whole numbers. Ito yung tandaan nyo yung int. And then, let's take a real numbers, which is referring to your decimal numbers. Okay. So, gamit dito. So, yung pinakamaliit is yung float. It's from to the power of -7 na exponent to 10 to +38. Yung significant digits is 6. And then yung double, it can store a very, very big number na yan. No? Tingnan nyo. Negative 300 to the positive 308. Ganun kalaking number. Okay? So, again, kailangan nyo tandaan dito yung double. Yung gamitin. Pag decimal number, safest gamitin yung double. Oh, ano yun? First class assignment. Write a program to convert temperature in Fahrenheit to Celsius according to the following formula. Take user input for the temperature in Fahrenheit. So, this is your previous exercise. Meron pinag previously. Okay? So, hindi na ako nagbigay ng example kasi halos kamukha lang naman ito noon. So, ang challenge lang dito is anong type yung ibibigay mo kay Fahrenheit, anong data type, and then anong data type yung ibibigay mo kay Celsius. Sige nga, without doing it, sinong kayang sumagot? Ano sa tingin yung data type ang ibibigay nyo kay Fahrenheit? Fahrenheit is temperature. So if you're going to program this, anong data type ang ibibigay nyo kay Fahrenheit? Integer, double, or character? Katrina. Katrina. Katrina, are you there? So, Katrina, anong data type yung ibibigay mo i-assign mo kay F, which is your Fahrenheit? Between the three, pili ka, integer, double, or character. Huwag kang mahiyang sumagot, Katrina. It's okay. Kung ano sa tingin mo yung ibibigay mong data type kay Fahrenheit. Remember, ang temperature nyo, pag digital yan, di ba pag pumapasok kayo sa mall, anong uri ng temperature ang binibigay sa inyo? Ano yung mga values na binibigay pag ginanon, bawa sa pure gold, ginanon mo yung kamay mo? Ano, 35.2, 36.3. So, anong data type? Hindi niyo ako naririnig. Can't hear me? Paputol-putol po. Putol. Oh, wait. Class.
Narinig na ako? Di po kayo nagalaw. Ganon. Wala ma'am. Chris, nasa trabaho ka, Chris? Hello? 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 Jerisimo. Hi, ma'am. Hi. Kala ko na-resurrect na ako eh. Ayan. Sige lang. Dinig nyo naman ako. Yes po, dinig po. Buti naman. Nakaka-frustrate magturo, no? Pag ganito yung signal. Yung salita ka ng salita, tapos wala palang nakakarinig sa'yo, di ba? Converge ka ba, ma'am? Yung Oo, connection? converge. Pati po sa amin, ma'am, mahina. Dito sa camshop namin. Sa ano eh, sa San Pedro 2 ako eh. Dati yung converge okay siya sa Angeles. Ngayon sobrang sa Angeles, alam niyo yung converge, every 12 minutes napuputol siya. Ganun siya kalala. Yes, ma'am. Dami pong tech prep. Grabe. Kailan kaya ayos ang signal natin, no? BLDC. Sabi nila yung dito. Hindi rin naman siya okay. May dito ako na SIM eh. Wala pa rin. Walay pa rin siya. Ayan. Balik tayo dito. Nakikita nyo class, yung first class assignment nyo for today's lecture. Ang bilis lang naman to eh. Ang challenge lang dito is yung pagpili ng, pag halimbawa ipoprogram nyo na to, dapat alam niyo kung ano yung data type na i-assign nyo kay F, tsaka data type na i-assign nyo kay C. Kasi you have two variables here. So yung tinatanong ko kanina is si Katrina. Katrina, are you still there, Katrina? So Katrina, so say for example, one of the values that the Fahrenheit can take is say 103.5. 103.5. So anong data type yung i-assign mo kay Fahrenheit sa variable na Fahrenheit kapag magpo-program ka?
Anong data type yung na-assign mo sa kanya, Katrina? If the one of the values it can take is 103.5. Anong sagot, Katrina? Sorry. Ayan, si Katrina, hindi ko rin naririnig. May nakakarinig ba kay Katrina? Maybe you can repeat ko anong sinabi niya. No. It's conversion. How about Daniela? Daniela, anong i-assign mong data type kay Fahrenheit? Character ba, double, or integer? Integer po. Say for example, ang data na isa-save mo ay 103.5. Ano ba yung 103.5? Anong klaseng number ang 103.5? 103.5. Decimal. Ano? Character po siya. Character po. Ala. So, how do I say it? Kasi kung hindi nyo alam yung data type ng variable ninyo, mag-error kayo dyan. Sandamakmak na errors ang kakaharapin nyo dyan, no? So, data types. So, halimbawa meron kang A, B, C, D. How do I say it? So, halimbawa ang data mo ay let's say pangalan. Ang data type, halimbawa, Daniela. Katrina. Yan yung kailangan mong i-save. So, ang variable, ang binangalanan mong variable to hold this data, ang data mo ay yan, ha? Tapos, you need to save them. Tapos, ang pangalan ng variable mo for Daniela is name. Tapos, kung tatanungin ko kayo, ano ang data type niyan? Daniela, Katrina. Letters yan, right? So, anong data type yung gagamitin nyo? Integer, double, or character. So, it is character name. Okay. So, what if ang data mo is baon mo? Hindi. Grade. Say 86.8. 95.3. Yan. 75. So, diba, this is, pinangalanan mo yan. Isa-save mo siya sa isang variable. Okay? At ang variable ay grade. So, anong data type ang gagamitin mo dyan? Double. Double. Tama. Okay. So, babalik ako dun sa kanina, no? So, kanina, sabi natin, Fahrenheit. So, halimbawa, ang laman ng Fahrenheit, pag yung data niyan parang mas malaki siya sa Celsius. So, say, ang temperature is 106.7. 185.6. So, say, ang variable name mo is Fahrenheit. Tama ba? Ang spelling ko. Fahrenheit. Fahrenheit. So, what would be the data type na i-assign niyo dyan? What's the data type?
if this is my data? Anong type yan? Double po. Double. Okay. Nagigets nyo, class? Nagigets nyo? So, dapat alam mo muna kung anong data ang ine-expect mo or ay bibigay mo bago ka mag-assign ng data type, right? So, dapat alam mo anong ine-expect mo dyan. Is it composed of letters? Is it composed of numbers? Ganyan. So, what if ganito? Ang data ko is, say, number ng kids sa family. Merong may anak ng 3, 2, 4, yung iba 5. So if I will ask you, say, anong data type ang gagamitin yan? Say, this is kids or children. Anong data type ang ilalagay nyo dyan? If the data is 3, 2, 4, 5. Integer po. Tama. It is int. Integer. Pero ang ilalagay mo doon is int. Okay, int. Yan, ganun. Okay? So, naintindihan nyo, class, kung ano yung mga data types? Good. Okay? Alright. So, balik tayo ngayon dun sa ating, so naintindihan nyo na yung data types, ha? So, balik tayo ngayon sa lecture. Where's my lecture 3? There. Lecture 3. So, ngayon, kung ipoprogram nyo to, alam nyo na kung anong i-assign nyo kay F tsaka kay C, di ba? Clear yun, class? Kung anong data type. Tama? Good. So, madali lang yan siya, okay? Madali lang yan. And also this one, another assignment. Okay. This one you will compute for, sabi niya, write a program that has a constant for pi, just 3.14159, and variables, radius, area, and circumference as double. So, mag-assign ka daw ng variables na ang pangalan ay radius, area, tsaka circumference. Tapos ang data type nila ay double lahat. So, sino yung input mo from the user? Ang input mo from the user is radius. Take radius as an input from the user and calculate circumference and area according to this formula. Okay, so that's your second assignment. It is due before Thursday afternoon kasi before our class. Okay? So before we proceed, so let's see kung may natandaan kayo sa lecture. So anyone can raise, kahit sino pwedeng sumagot. So question number 1, hindi pa siya question, statement. Statement number 1, short takes more memory space than integer. Is that true or false? False. Sino yung sumagot? Sorry. Okay. Correct. It's false. So, bakit false? Kasi mas maliit yung kayang store ni short. Tama? So, tama yung sagot mo. It's false. Short takes more memory space than integer. It's false. Kasi mas maliit yung tinitake na bytes ni short kaysa kay integer. Remember dun sa diagram natin kanina? Si short, tapos si integer, tapos may kasunod pa, just yung long. Okay, next question. Float and double are real number representations in C. Ang nire-represent daw ni float and ni double ay real numbers. True or false? True po. True po. True. Tama. Okay, float and double, they represent real numbers. Okay. Next, character is represented in memory by ASCII. True po. True. True. Tama. Okay. Print format for character is percent %D. False. False. So, ano False. yung
ang print format for character? It is? Percent C po. Percent C. Yay. Sige, sige. Tama. How about for your print format for double is F? False po. Ano yung tama doon? It is LF po. LF. Okay. Now, float and double has two parts, exponent and mantisa. Dalawa lang ba yung parts ng float and double? False. Ano dapat? Ilang parts dapat? Tatlo po. 3. So, it is your, tama. It is your sign, exponent, and then your mantisa. Let's continue. Bali. Nalito, no? Nalito. False dapat yun. Sige, balik tayo sa coding. Okay lang ba ngayon? Di ba maingay yung surrounding ko? Okay lang siya? Okay lang ma'am. Good. Okay, what is the error in code? So, sabihin niyo sa akin kung nasaan yung error dyan. Nakikita niyo ba kung ano yung error dito? Yung parenthesis po, ma'am. Tama. Okay. Line 4. Eh, ayaw niya. Ito, instead na parenthesis, tama yung sagot niyo. Instead na parenthesis, that should have been a curly bracket. Or, yeah. So, yon. Tingnan niyo sa baba. So, kapag ganyan, may mali yung program ninyo, yung compiler nyo, magko-comment naman siya. Sabihin niya, expected declaration specifier or before printf. Sinasabi nito, before daw ng printf may error, which is true. Dapat, di ba, yung curly bracket doon siya before sa printf. So, kapag may compilation error kayo, huwag niyong i-ignore. Basahin niyo yung error. Kasi ituturo niya kung nasaan yung error. Okay. So, the correct code is below, given below. It should have been curly brackets. So, what I want you to remember, pag body ng program, it has to be a curly bracket. Okay. Tas, yun. Okay. How about here? Can you tell me what's the error in this code? Line 5. Ano yung kulang sa line 5? Semicolon. Tama. Okay, walang semicolon, which is your statement terminator. So, kung iraran mo yan, sasabihin niya, in function main, expected, sasabihin niya, sinasabi niya, meron daw siyang ine-expect na semicolon before ng curly bracket, which is true, right? Kailangan may semicolon ka doon before ng and doon sa closing curly bracket mo. Okay, the corrected code is given below. By the way, class, I think I already uploaded this lecture in your classroom. How about here? Can you tell me what's the error in this code? Parenthesis. Parenthesis ba? Ano, punctuation mark po ba? Yung double quotation na close, tama, nawawala, di ba? So, kung iraran mo yan, may compilation error ka. Sabi niya, warning, missing terminating character. Tama nga naman. Sabi niya, tingnan mo doon, no? 5. Ang galing niya, di ba? Ewan ko sa Dev C++ kung kaya niyang bilangin. Pero dito nakalagay siya. Sa line 5, meron daw missing terminating character. So, pag may compilation error kayo, huwag kayong magpapanik, no? So, at saka, ang tip pala sa pagpo-program, pag nagpo-program kayo, huwag niyang tatapusin ng buo, saka niyo iraran. Hindi ganon, no? Small part of your program, make it run. Pag nagra-run na siya, then do the next part. Okay? Yung pagpa-program, chunks by chunks, konti-konti. Huwag one time, big time na program, saka mo siya iraran. That's going to be a big problem.
So again, paano mag-program? Chunks by chunks, konti-konti. Pag naparaan mo na yung small part, saka ka magdagdag. Paraan mo ulit yon, saka ka magdagdag. Ganon yung pagpaprogram. Kahit nasa industry, ganon. Konti-konti. So hindi yung mga applications na ginagamit nyo, hindi naman yung tipong ang dami-daming gumawa, tapos ilalagay nila ng isang bagsakan. Hindi siya ganon. Part by part nilang ginagawa. Yan, tinetest yan yung mga programs na ginagamit. Tinetest sila bago sila magdagdag. Kasi malaking problema pag sobrang laki na niya, doon ka palang magte-test, doon ka palang magra-run. So, ang advice ko sa inyo as beginner na programmer, pag nag-program kayo, small parts lang, tapos make it work. Kapag nag-work na, dagdagan mo na siya. Then, make it work again. Which is, make it run. Ganun. Okay, so tamang sagot niyo dito, nawawala yung isa pang double quotation mark niyo. There. So, let me just summarize to you ano yung mga common errors na na-encounter ng mga students. Yung omitting the parentheses after the main. After the main. Merong parentheses doon eh. Int main. Tas may parentheses, tas may void. Kung walang character, void yun sa loob. Tapos, omitting or incorrectly typing the opening brace. This is your opening brace that signifies the start of a function body. Okay. Pag mga body ng programs yung pinag-uusapan, laging curly brackets yung magka-partner dyan. Omitting or incorrectly typing the closing brace that signifies the end of a function. Misspelling the name of function, for example, instead of typing. For example, sometimes tinatype nila printf instead of printf. Okay, so careful kayo sa pangalan ng mga functions. Forgetting to close the message to printf. In printf, minsan hindi nalalagay yung closing parenthesis. Pero what's so special about Dev C++? Pag nilagay mo isa, nilalagay niya rin yung closing niya. Another na common error is omitting the semicolon at the end of each statement. Yung parang example natin kanina, nawawala yung semicolon. Ito naman, adding a semicolon at the end of the hashtag include preprocessor command. So ito gusto kong matandaan nyo to class. Dito sa may hashtag include tapos stdio.h. Okay? Walang semicolon yun, no? Pansinin nyo, walang semicolon. Okay. Kailan ka lang gumagamit ng semicolon? Ginagamit mo lang yung semicolon mo or yung terminator mo sa body ng mga programs mo. Okay. Pag nagde-declare ka, may mga gusto kang gawin dun sa body. Sa loob ng program lang. Sa loob ng mga curly brackets. Doon yung mga statements mo. Okay, incorrectly typing the letter O for the number 0. Ito, na-encounter din to nung nag-face-to-face kami. Yung tipong hindi mo mahanap-hanap yung error. Tapos pala, yung letter O pinalitan ng 0 or yung 0 pinalitan ng O. Yun. It's one common source of error. Or sometimes naman, incorrectly typing the letter L for number 1 or vice versa. Careful kayo, no? So watch out for these errors. Okay. Hinga lang ako ng 1 to 15 seconds. Wait lang class, may re-reply lang ako. Okay, balik tayo. Wala na yung maingay. Okay, sa C, meron tayong keywords na tinatawag or reserve words. Pag sinabing reserve words, hindi mo sila pwedeng gamitin sa program mo bilang pangpangalan sa mga sa mga variables mo. Sabi niya dito, do not use this as identifiers. Parang hindi mo sila pwedeng gamitin pangalan ng mga variables mo. Okay, bawal yun. Okay.
So, ano-ano ba yung mga reserved keywords natin na hindi pwedeng gamitin na variable names? You have auto, break, case, car, which is data type yan, const, continue, default, do, double, else, enum, extern, float, for, go to, if, int, long, register, return, short, sign, size of, static, struct, switch, type def, union, unsigned, void, volatile, while. So yan. So yung mga yan, hindi nyo sila pwedeng gamiting pangalan ng variable names. Pag ginamit nyo yan, mag-error kayo. Okay? Any questions, class, on the data types and on the keywords? Question? Wala. So, punta na tayo decision making. So, from our lecture, from our flow, nung gumawa tayo ng flow charts, anong symbol yung ginagamit natin for decision? Sa flow charts. Anong Diamond. ginagamit? Tama. Okay. Gumagamit tayo ng diamond. So today, i-introduce ko naman sa inyo, ano naman yung syntax. Well, actually, na-introduce ko yan sa inyo. Ano yung syntax if you're going to make a decision in your program. So for decision making, of course, you have a condition. Yun yung nandun sa loob ng diamond mo eh. Yung nandun sa loob ng diamond, condition yun. So that condition, it has to be answerable either by true or false. Okay, that decision has to be answerable by either true or false. Condition, sorry. So ano yung mga syntax sa C for decision making? One of the syntax, popular, hindi lang sa C, sa Java, sa C#, lahat ng programming language may structure na ganito, is yung tinatawag na if statement. Okay, so mamaya may papakita ko paano ito ginagamit. If statement allows a program to make a decision based on the truth or falsity of a statement of fact called a condition. Okay? It allows daw yung program to make a decision based on the truth or falsity of a statement of fact called a condition. So, anong ibig sabihin nun? So, halimbawa, itong program na to. So, basahin muna natin itong program na to. And then, I will give you another example. So, dito, na lagi kong pinapamemorize sa inyo, if you're going, laging kasama to sa mga program nyo. Yung hashtag or the pound sign include space stdio.h. STD means standard input output. So, nakapaloob dyan sa preprocessor na yan, kasama dyan yung printf tsaka yung scanf. Okay? So, ang so dito sa program na to, sabi niya integer 1 is equal to 5 and int. Remember, ang integer 1, integer 2 variable names yan, okay? Ang data type ay int. Okay? Dalawang integer. So, nag-hard code siya ng value na 5 and 10. So, sabi niya, if integer 1 is greater than integer 2, okay? So, that means kung yung integer 1, if this condition here inside, kapag yan ang naging result niya na true, papasok siya sa loob. Okay? Papasok siya dito sa loob, dun sa printf. Magpe-printf siya. Ngayon, if this condition in this if statement is false, hindi yan siya papasok dyan, didiretso siya. Kumbaga, lalagpasan niya tong curly brackets mo. Pag true, papasok siya sa curly brackets. Kapag false, lalagpasan niya yung curly brackets. Didiretso siya right after the closing curly bracket. Doon siya didiretso.
Pero kung true yan, papasok siya sa curly bracket and then, syempre, lalabas pa rin siya doon. Gagawin niya pa rin yung pangalawang printf. Okay? So, given that integer 1 is 5 and integer 2 is 10. Okay. So, ano yung mapiprint dyan? Ano yung mapiprint dyan? Isa or dalawang printf? The first one or the first one ba? Kasama si second one or si second one lang? Si Joe Marie Calma. Konting-konti na lang. Josel, kalma ka na. Joe Marie Calma. Yes, isa lang. Alin dyan? Ano muna yung statement natin? Ano yung mangyayari sa condition natin? Magre-result ba siya sa true or false? False. Tama, false. So dahil false, papasok ba siya dito sa loob? Joe Marie? Ano pa? Papasok ba siya dito sa loob? False siya, sabi mo, di ba? Papasok ba siya dito sa curly bracket ng if? Yes. Actually, hindi. Okay? So ituturo ko na, no? Yung if statement, okay, kailan lang papasok yung pag nag-run ka, pag sinabing papasok, mag-execute. Kailan lang mag-execute itong laman ng if statement, yung which is nandun sa loob ng dalawang curly bracket after ng if. Body yan ng if. Di ba may if, tas may may another curly bracket dito. Okay? So, yung nasa loob ng curly bracket na yan, ma-execute lang yan kapag yung condition mo ay true. So, always remember that. Here onwards, from this day, hanggang sa tumanda na kayong nagpo-program kayo, kung magiging programmer kayo, papasok lang yan sa loob ng body dun sa curly bracket mo kapag yung condition ay true. Okay? So always remember that. So for this case, since the condition is not true, diba si integer 1? Is integer 1 greater than integer 2? False yan, diba? So hindi yan papasok dyan. Ilalagpasan lang niyo yung body na yan. Didiretso siya dun sa printf. Okay, class? Clear yun? Yes po. So, gawa tayo ng program. I'm gonna share my screen. So, nakagamit na ba lahat ng compiler from the previous? Naka-experience na kayo mag-program kahit short program lang? Sige, bago ako mag-show ng short program using the if statement. Sige. Na-try nyo nang mag-program? Yung mga pinagawa ko. What's your experience? Chris, ano yung experience mo, Chris? Is it fun? Natakot ka ba? Panic ka ba? Do you like it? Or no? Ano yun? Mix. Ano yung mix? Mix ba? Tama ba ang dinig ko? Ano yung mix? Sige, explain mo, Chris, kung ano yung mix. Mainit. Oo, tama. Ganun nga yung tama. Ganun nga yung pagpaprogram. Okay. Ano siya? You need a lot of patience. Pero, bilang kayo ay nagsisimula pa lang mag-program, ang payo ko sa inyo, ano lang, unti-untiin niyo yung program.
Tipong maglagay ka lang ng context, i-run mo, lagay ng konti pa, i-run mo, ganun. Huwag isang bagsakan. Mahirap yun, no? Tsaka, ganun talaga yung pagpaprogram. Lahat nagdadaan dyan. Pero if some of you wants to be a programmer someday, magandang ugali ng isang programmer yung ganun, yung unti. Ang magandang ugali ng isang programmer ay isipin mo muna, i-plan mo muna siya. Di ba tinuruan ko kayo paano mag-flowchart? Dapat may plano ka na kung ano yung flow ng program mo bago mo siya i-code. That may flow ka na. Siyempre, second thing is that alam mo yung syntax. Dapat memorize mo or very familiar ka sa syntax ng language na ginagamit mo. Kung C yan, dapat alam mo yung C. Kung Java yan, dapat alam mo yung Java. So, aralin mo muna talaga yung language. Mahirap mag-program nang hindi mo alam yung language. Because of course, parang ano yan, kang Pilipino, kakausapin mo yung Koreano. Kung di mo alam yung language, hindi kayo magkakaintindihan, di ba? So, gano'n lang yun. So, maybe if some of you will be programmers someday, yun tip ko. Bago kayo mag-program, talagang paka-aralin yung language. And then, kapag nagpa-program na kayo, unti-unti lang. A little bit, run it. A little bit, run it. And okay lang naman na medyo matakot. Okay lang yun. Pero don't stop there. Just keep on trying. Keep on trying. Okay? Keep on trying. Sayang, no? Wala tayong face-to-face. Kasi sa school, meron tayong computers dun eh. Meron tayong computer lab. 1:1 kayo. Okay. So, let me give you an example. Nawala si ma'am. Wala ako? Hindi niyo ako naririnig? Meron pa, ma'am. I can hear you all. Can you hear me? Oo. Pag humahangin, nawawala ako. Naririnig niyo ako? Can you hear me? Yes po. Yes po, ma'am. Good. So, gawa tayo ng program. So, say for example, gusto mong malaman kung passing yung score mo or hindi. Ganun. Gawa tayo ng program that would determine if your score is pass or fail. Okay? So, gawa tayo ng ganun. So, ano nga yung lalagay natin dito? Hashtag include. Ano to? stdio.h. Basta pag nagpa-program kayo, huwag kayong matakot, no? Huwag kayong matakot. Just do it. Just do it. Wala namang mawawala sa inyo kung gagawin ninyo. Wala rin namang magagalit sa inyo. So just do it. Sa kakakampi ng mga programmer, alam nyo kung ano. Kape. Maraming kape. Okay, include stdio.h. Mag-comment pala tayo. Ano yung ilalagay ko for comment class? What will I use? The double. Yan. // yata yan. Okay. So, this program determines if a student's grade is pass or fail. Yan. Yan yung goal ng program mo. So, one good trait din ng programmer is yung nagko-comment. Nilalagay mo para saan yung program mo. Huwag lang gawa ng gawa, no? Dapat may comment. Magagalit sa inyo yung mga seniors nyo pag di kayo nagko-comment. So, int main, void, kasi wala na siyang ina-expect. So, ano ba yung kailangan ko? Kailangan ko yung int
or double pala. Double. Tapos grade. Yan. Yan lang, grade lang. Tapos, if, very simple lang tong program natin, no? If, hindi pala, pa-enter po lang natin. Print F. Enter. Your grade in Math Plus. Tapos, anong gagawin ko? Dito, ano yung next ng printf? Kung nag-ask ka, kung in-ask mo yung user mo na mag-enter ng something, so ano yung next mo na gagawin to get kung ano yung in-enter niya? What should we put here? Tama. It's your scan. Kasi sinabi yan mo yung user mo eh. Mag-enter ka ng value. So, nag-enter siya ng value. Anong gagawin ni computer? Magsascan. Uutusan mo yung computer na kuhanin mo yung in-enter ng user. Paano mo uutusan yung computer na kuhanin mo yung in-enter ni user? Gamitin mo yung function na scanf. Scanf. Okay. And again, yung scanf mo na sa loob yan ng stdio.h. Scanf. So, ano yung unang argument ng scanf mo? We're expecting double. So, ano yung specifier natin dito? L? F. F. Tapos, saan natin isa-save? Paano natin sasabihin na saan natin isa-save yung in-enter ni user? Anong variable name? Siyempre, kay grade. Ano yung kulang pa dito? Ano yung kulang pa dyan? What's the kulang? Sa scanf na lagi kong sinasabi sa inyo, pag may variable dyan, para sabihin mong address yon, meron kang ilalagay na isang Yung end po. nitis. Tama? It's your ampersand. Ampersand ba yan? Tama ba? Ampersand ang tawag dyan. Or your and. Sometimes, and ang tawag dyan. Pwede. Okay. So, yan. So, meron ka ng value, right? Meron ka ng value. Na-enter na ni user, nakuha mo na. So, ang next is, ang tawag dito. Tingnan mo na. Kasi ang gusto nating malaman, ang plano dito is, i-determine mo kung pass or fail yung grade. So, halimbawa, ang passing grade natin is, anong passing grade nyo sa Math Plus? Ano yung sinabing passing grade nyo sa Math Plus? Ano dapat ang score nyo? 85 yata eh, no? Tama ba? 85 ata ang dapat grade nyo doon. If grade is 85, print F. Congratulations. You pass. Otherwise, anong ilalagay ko? Else. Introduce ko na nga to. If else, print F. Sorry.
Okay. So what will happen here if yung in-enter na grade ni user ay greater than 85, true yan, di ba? So it will go here. It will print, congratulations, you pass. Kung true yun. Else, kung false yun, ito yung gagawin niya. The other part, else. Kung false ito, that means kung less than 85, syempre lalagpasan niya yan, pupunta siya dito sa else. Print F, sorry, try again next time. Okay. So, bago tayo save ko muna, sorry. Para tayo. Save. So, this is for class. Pag may question kayo sa mga sinusulat ko, you can always ask. Remember, it's a .c, okay? Pass, fail, .c, yung pangalan ng program. So, ano yung kulang? May nakikita ba kayong kulang sa sinusulat ko sa printf? Sige, try nating i-run muna to, no? Kung walang error dyan, magra-run yan. Kung meron, syempre, sasabihin niya. Bagal niya. Enter your grade in math class. Say, ang grade ko ay 86. Ay, by the way, class, nakikita niyo yung black, yung console? O yung command prompt? Okay. Congratulations, you pass. No, diba? Ganun. Run ko ulit. Kung ang grade mo ay 84, anong ipiprint niya? Sorry, try again next time. So, anong napansin nyo? So, yung if-else na structure, ginagamit siya for your decision making. Okay? So, nandito yung condition mo, nandun siya sa if, sa loob. If, tapos may parenthesis. Tapos, nandun sa loob yung condition mo, nandun sa loob ng diamond, doon mo siya ilalagay. So, yung condition na yun, it has to be either true or answerable siya dapat ng true or false. Kung hindi yan answerable ng true or false, mag-error yung program mo. Your program will not make sense. Okay? I wish tinuro yan sa akin nung bata pa ako. Kasi hindi ko alam yan dati nung student ako na ito palang nandito sa loob na to. Dapat pala statement siya na answerable ng true or false. Kasi kung ano-ano nilalagay ko dyan dati. Tapos yung program ko kung ano-ano, kung saan-saan napupunta. So yun. Okay. So ito again, pag nag-true yan, gagawin niya yung nandun sa body ng if. Kapag yan nag-false, itong condition na to, gagawin niya yung nandun sa else. Tapos, lalabas na siya. Okay? May questions, class? May questions kayo? O, sabi niya dito, dinagdagan ko na kasi yun eh. If lang yung nandito, sorry. If the condition is true, the statement in the body of the if statement is executed. If the condition is false, the body statement is not executed. Di ba pupunta siya dun sa else? Okay. Yun lang yun. Tapos dito sa bandang last, sabi niya dito, conditions in if statement are formed by using equality operators and relational operators. So dito, this is very, very important. So I want you to remember this thing. Paano mo daw fino-form yung condition dun sa if statements? Okay? Kasi maraming ano dyan eh, maraming nalilito. So, sasabihin ko na sa inyo, kayong papalito. Yung if statement nyo, di ba mayroon siyang parenthesis? Yung condition dun sa loob, paano mo siya ma-form? You can form them by using your equality operators and your relational operators. So, ano-ano ba yung mga equality operators niyan tsaka relational operators?
Sa algebra nyo, um, sa algebra nyo, meron kayong greater than, greater than or equal, less than or equal. And then you also have your equality operators na equal and not equal. So pagdating sa C, merong konting change. Okay? Pagdating sa C, merong konting change on how you will write them in your syntax. Okay? So yung greater than pa rin siya. Yung less than pa rin siya. Pero yung greater than or equal, ano na siya? You will use your greater than tapos yung equal sign. Next. Here. Kita nyo siya? And then yung less than or equal, you have your less than tapos yung equal sign. Next. Okay? And then if you're comparing if equal yung dalawang variables mo or statements mo, if they are equal, hindi ka gagamit ng isang equal sign lang. You will use your double equal sign. Napansin nyo? Dalawang equal sign. So, yung dalawang equal sign, yun yung ginagamit mo to test for equality. If you're testing kung equal yung dalawang statements, gumamit ka ng double equal sign. And this is true for all, so far, yung mga na-encounter ko mga languages, if they are testing for equality, double equal sign yung ginagamit nila. C#, Java, so far, both. R, yun. So again, if you're testing for equality, use the double equal sign. And if you're testing for if it's not equal, yun yung question mo, you use the exclamation point and then the equal sign. Okay? So I hope you remember that. So yung precedence of operators, I think na-discuss ko na ito sa inyo. Okay? So this is an example of a C program. Sabi niya dito, using if statements, relational operator, and equality operator. So ito naman, sama-sama sa isang program. Ang tawag dito, humingi siya ng dalawang number from the user, tapos sasabihin niya ng program kung yung number na yun ay either equal ba, not equal, less than ba yung isang number to the other number, greater than ba yung isang number, or equal, or less than or equal. So para mas maintindihan niyo yan, maybe we do it from scratch. We do it from scratch, okay? So, and as we go along, you can ask questions. Wait lang, class. Oh, may umiiyak na, oh. Tama na daw. Umuwi na daw kayo, oh. Oh, hello. Hello. Wala, ang cute. Gabi na, mami, tumigil ka na. Oh, dadan. Hello. This is our pandemic baby. Break, break kayo, break. Hindi, tatapos na kami. Tapos na. Balik ka na kay dada. Tatapos na kami. Bye. May baby kami dito sa bahay. That's my son actually. Bunso. Let's go to our Dev C++. So file. Punta ka sa source file. Tapos sabihin natin kung para saan to. Nalilito ako sa dito. Tsaka dyan. Alam niyo bakit? Nagtuturo din ako ng R ngayon, which is another programming language. Ay, higa ka muna. Patapos na si mami. Ang ginagamit pang comment sa R is this.
Tapos, minsan, nagpo-program ako sa R. Ito yung nagagamit ko. Nakakalito. Anyway, this program, ano ba sabi niya dun sa ano natin? Para saan daw yun? Di yan. Using if statements, relational operators, and equality operators. Program producing program or using equality and relational operators. So, parang pinapractice ka lang kayo how to use your equality and relational operators. So, here we will put include. Tapos, ano siya ulit? Sorry. You have your stdio.h. So, may question ako. Do I put a semicolon here? Maglalagay ba ako ng semicolon? Opo. Hindi po. Hindi po. Hindi, tama. So, pag tinanong ko yun sa exam, true or false? Ganon. Do we put the semicolon after your preprocessor yan? Directives ang tawag dyan. Your preprocessor directives. Tatanungin ko, maglalagay ka ba ng semicolon dyan? Siyempre, false, right? Sabi ko nga, tama yung sagot nyo, it's a false. Kasi, hindi yan, sa mga preprocessor nyo, we don't put your semicolon. Doon lang yan siya sa body ng program mo. Okay? So, let's do your main program, your int, main. Then you have void. So, anong next na ilalagay ko? After ng int, main, parenthesis sa loob, void. What's the next line? Curly Anong bracket. i-add ko? Tama. Very good. Your curly brackets. Okay. So, dahil ang plano natin for this program is gagamitin natin yung equality and relational operators. So, magko-compare tayo ng dalawang number. Okay? We will compare two numbers. Okay? So, dahil magko-compare tayo ng dalawang number, pwede integer, pwede ring decimal. So, integer na lang, no? Para mas madali. Integer, I have my number 1, semicolon. So, pag nagpo-program kayo, kung kilala nyo na rin lang naman ang mga variables na gagamitin ninyo, yung pag-define ng variables, siya yung pinakauna. Siya yung nasa taas. Sa body ng program, ha? Ayun yung practice ng mga programmers kahit nasa industry ka. Yung pag-define ng variables, sa taas yan lagi. Parang hindi magandang practice yung nag-define ka ng variables sa kung saan-saan. Kung alam mo na rin naman yung gagamitin mong variables, sa taas pa lang, i-define mo na sila para sama-sama. Malinis. Imp num2. So, after that, syempre, sabihin mo sa user mo, paano mo sasabihin sa user mo, paano mo uutusan yung user mo. Okay? Of course, you have to use your printf. So, yung printf, inuutusan mo yung user mo. Okay, printf. Enter the two numbers you want. Say, ang gusto natin is mag-input si user ng dalawang number na i-compare niya. Enter the two numbers you want to compare. Okay. It's a good practice na maglagay kayo ng \n dyan. Okay. So, kung inutusan ko yung user na mag-enter ng two numbers, mag-output yan sa screen. What's our next line? What's our next line, class? Scanf. Tama, mag-scan ka. Scanf. So, what's our first argument?
That's our first argument. Ano yung ilalagay ko? Ano yung first argument natin? Double quote. Inside the double quote, so dahil ang ine-expect natin ay integer, ano yung ilalagay ko dyan? %d. Okay, so may bago. 2 numbers yung pinapa-enter. Yung kanina, isa-isa lang. Okay? So, this one, pwede kayong dalawa yung pwede niyong gawin dyan. Enter the first number, scan F. Enter the second number, scan F. Pero for this one, sabi natin 2 numbers yung enter niya. So, dalawa yung number na kukuhanin niya in one scan F. So, that is possible. Possible yun, no? To scan 2 numbers at the same time. So, what you will do, just put here num1, comma, num2. So, pwede yun. Okay? So, bago tayo magpatuloy, iraran ko na to, no? Save ko muna. Yan. Diba ang turo ko is do a little, then run it. Do a little, then run it. So, kung walang problema dyan, yan. Enter the 2 numbers you want to compare. So, yan. So, say 4, 5. After nun, wala, diba? Tumigil na siya doon kasi yun lang naman ang pinagawa natin. Scan lang niya, sinave lang niya. So, walang error. Pwede na tayo patuloy. Okay. Ano yung next na andito sa program natin? Magko-compare ka kung equal. Sabi niya, if num1 is equal to num2. Remember, no? If you're testing for equality, this is what you will use, a double equal sign, if you're checking for equality. So, if num1 is equal to num2, printf daw, printf. So, dito, actually, pwede ka mag-insert ng number dyan. Just put the specifier. So, say natin %d, which is represents your num1. %d is equal to another number. Okay. So, paano malalaman ni computer kung ano yung ilalagay niya sa %d? Just put your num1 here and num2 here. So, ang mangyayari dyan, if this becomes true, papasok siya dyan, ipiprint niya dito, num1 is equal to num2. So, do you want to try? Of course, you want to try. So, let's try. File run. Enter the 2 numbers you want to compare. Say, I want 2, another 2. So, anong ginawa niya? Nilabas ba niya? Hindi. So, ano sa tingin nyo ang mali sa program? So, kanina nag-run na siya dito, right? So, dito, if num1 is equal to num2, gagawin niya to dapat. So, ira-run ko ulit, ha? 2, 2. Wala siyang nilalabas. So, ano sa tingin nyo yung mali? Can you troubleshoot for me? Line 30. Sige.
Pakita ko sa inyo yung code, no? Here's the code. Pakibalik po niya Compare sa nyo. ano. Compare nyo siya. Pakibalik po nun sa ano. Compare nyo siya, no? So, babalik ko siya sa DepC. Mumula po space yung diba, ano, num1, num2. Yung po sa may dalawang equals. Actually, one thing I want to say, that's good. But space, yung space nyo, it doesn't matter. Hindi siya nagmamatter sa kahit anong language. It doesn't matter. Oh, sige. Bibigyan ko kayo ng clue. Sa line 11, ilan yung specifier? We're expecting 2. So, if you are expecting 2, tingnan nyo ulit itong code natin. Dun sa scanf, if you are expecting dalawa yung scan mo, okay, dalawa din yung specifier. So, yun yun. Yun yung error natin dito. Kaya wala siyang kinompare. So, dapat dito, dalawa yung i-expect mo, dalawa din yung specifier mo. Yun yung error natin dyan. So, kung I'm gonna run it again, 2, 2. 2 is equal to 2. So, I want you to remember, kapag nag-scanf kayo, kung isa lang yung i-expect nyo, isa lang yung specifier nyo. But if you are scanning 2 numbers, then dalawa yung specifier nyo, ilagay nyo dito. Okay? Para hindi kayo mag-error. Right? And yung comment nyo kanina, yung space, hindi nagmamatter yung space. So, C. Okay. All right. So, yun lang, class. So, what will be your task? I want you to actually 3. Mahaba yan eh. So, bali 4 yung program na gagawin nyo yan. Okay? Yung unang dalawa kanina, tapos, I want you to screenshot ito. I want you to do this and then continue yung susunod na mga susunod dun sa lecture. I want you to type it on your own. So, you can follow this in first part. Tapos, ituloy nyo itong dito sa num1, yung not equal, yung less than, yung greater than, yung less than or equal, tsaka yung greater than or equal. Okay, this is your third task. And then this last one here, write a program that asks the user to enter 2 integers. To enter 2 integers, obtain the number from the user, then prints the larger number followed by the words is larger. So, halimbawa, anong ibig sabihin yan? Magpapa-enter ka kay user ng dalawang number. Dalawa. So, tapos, ilalabas niya sa screen. Kung alin, i-compare niya, sasabihin niya kung sino yung larger dun sa dalawa. Ganun. So, kailan yung deadline ng mga yan? So, apparently, you have 4. Yung first one, which is the Celsius, the temperature. The second one is yung circumference tsaka area. Tsaka yung third one is yung itutuloy nyo ito. Ita-type nyo on your own. Itutuloy nyo yung mga nandito dito sa ginawa natin. So you can take a screenshot of this. Ituloy nyo siya dun sa iba pang relational operators, tatlo. So these 3, which is quite easy. Mabilis lang yan gawin, promise. Yan matagal gawin. Yung tatlo na yan, they are due on Thursday before our class. Yung tatlong program, due sila on Thursday before our class. And then the last one is due next Tuesday, yung last. Ito. Itong last. So may tatlo kayong deadline on Thursday. And then this last one, this will be due next week pa, Tuesday. So you have more time kasi medyo mas challenging to compared dito sa unang tatlo. Itong unang tatlong program, madali lang eh. Kahit siguro 1 hour lang matatapos niyo yan siya. Or less than 1 hour pa.
Pero ito, medyo pag-iisipan nyo siya ng konti para magawa nyo. So, I'm giving you time to do this. This will be until Tuesday next week before our class. Okay? Yan lang, class. That's the end of lecture 3. All right, so let's take a picture, please. May question pala kayo. Sorry. Naiintindihan nyo? I hope naiintindihan nyo. Kung hindi naman, practicing nyo lang. Maiintindihan nyo. Okay? Huwag kayong matatakot mag-practice. Kahit sa cellphone lang, practicing nyo. For sure, magigets nyo. And programming is fun. Okay? So, yan. Smile, smile lang. Gonna take our picture. Okay? So, 1, 2, 3, smile. 1, 2, 3, smile. Yan, isa pa. Isa pa. 1, 2, 3, smile. Si Kesha, oh. Emoticon na yung ginamit. O sige, class. Have a blessed day. Enjoy the rest of the day. I'll see you on Thursday. So on Thursday, you have 3 deadlines na madali lang gawin. Kaya-kaya niyan. I will post the links Thank you po. in your classroom. Tapos yung lecture, I think, in-upload ko na to yung lecture 3. So, yun lang. Bye, class. See you on Thursday. Bye. Good day. Bye-bye, ma'am. Ma'am, thank you po. Good day.